Ipinagdiriwang ngayong April 13 to 18 ang Solo Parents Week bilang pagkilala sa milyon-milyong Pilipinong mag-isang nagtataguyod ng kanilang pamilya. Sa ilalim ng Republic Act No. 11861 o Expanded Solo Parents Welfare Act, may mga benepisyong dapat matanggap ang mga kwalipikadong solo parent. Kabilang ang diskwento sa pangunahing bilihin, karagdagang leave at akses sa serbisyong pangkalusugan at pangkabuhayan. Pero ayon sa ilang solo parent, nananatiling hamon ang pagkuha ng mga benepisyo dahil sa mabagal na proseso at paulit-ulit na requirements. Ayon kay Sonia Soto, Vice President ng Kaisaka at isang solo parent sa loob ng 40 taon, hindi sapat ang pagkilala kung hindi ito nasusundan ng maayos na implementasyon. Giit niya, may umiiral ng batas. Ang kulang ay sistemang nagpapadali para tunay na mapakinabangan ang mga benepisyo. Dagdag pa ni Soto, mahalaga ang pagdiriwang ng Solo Parents Week, pero mas mahalaga kung may konkretong pagbabago pagkatapos nito. Samantala, sinabi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na patuloy nilang pinapalakas ang kanilang mga programa para mas maabot ang mga solo parent sa iba't ibang komunidad. Sa kabila nito, iginiit ng ilang sektor na kailangan ng mas mabilis, mas malinaw at mas maaasahang sistema para sa mga solo parent. Para sa maraming solo parent, hindi sapat ang pagkilala kung ang sistemang dapat sumusuporta sa kanila ay patuloy umano silang iniiwang mag-isa. Angelica Cara, CLTV 36 News.